Mas pinalawak pa ng JDN Realty Group ang Nepo Center sa Angeles City sa grand opening ng the Quad Annex ngayong February 6. This is the newest lifestyle and retail extension na idinisenyo bilang isang premier community hub. According to JDN Realty Group, the Quad Annex isn't just your ordinary retail extension. Pinagsama-sama rito ang mga local homegrown brands, well-loved international concept at fresh retail discoveries sa isang walkable destination. Invite all the Angelenos and the Kapampangan to visit us here in Quad Annex and experience the shopping lifestyle here in our property. Kabilang sa mga establishmento, ang Soul Avenue, Day Off, House of Bread, Tom and Tom's Coffee, Abuelos, Yogartree, Kowloon House, Armando's, at Jan's Kitchen. Ito yung natin, ito yung direction natin. We do not change, we do not veer away from the community, the local community. We're just sort of making things better. Nagbibigay ng mas maraming pagpipilian para sa food at lifestyle needs ng mga Kapampangan. Pinangunahan ng programa ni JDN Realty Group President and CEO Aaron Montenegro, Chairman Arnie Valdez, Soul Avenue owner Mike Keng bilang tenant representative, Angeles City Information Officer J. Pelayo IV at Senior Mall Manager Engineer Edgar Gala. Ang proyekto ay bahagi raw ng patuloy na investment ng kumpanya sa community development, paglikha ng mga spaces na tumutugon sa tunay na pangangailangan, sumusuporta sa mga local entrepreneurs at nagpapalakas sa Nepo Center bilang lifestyle destination sa Angeles. Itinuturing ang pagbubukas ng The Quad Annex bilang bagong chapter sa paglago ng Nepo Center mula sa pagiging commercial space tungo sa mas aktibong community hub kung saan maaaring magtagpo, magband at mag-enjoy ang mga pamilya at magkakaibigan. Sa pagbubukas ng The Quad Annex, mas pinagtitibay ang Nepo Center bilang lugar hindi lang para mamili, kundi makipag-ugnayan at makabuo ng komunidad. This is Patricia Mamangon, on the spot.